makakanta, hindi natin makakanta yun eh. Babae kasi ang mayor dito kaya. Kaya pa medyo Mababa siya. pilosa no. Kaya pala ano. Bilyar din ba yun? Hindi na. Mga kamag-anak. 160 po. Kilometro, bawal lang sa panahon dito. Hindi ko taga. Medyo ano ko sa pag-eskwela ko ng Walang tawad, kuya? Kaya wala po bang tawag kain mga 10 peraso? Ay, pinas. Dito may mangyam. Nandito sila. Alam mo, pag binigyan mo yan, dapat lahat mo bibigyan. Pinakita ko talaga. Hindi nga po mga coffee, hindi pwede na ako. Ito. Dapat marami kang bibigay dyan. Hindi. Pipiliin ko lang yung bibigyan ko. Depende. Ganda. Ay, kitchen. Ano ko naman ba tayo? Yan. Oo nga, bibigay tayo talaga dyan. Yeah, we're going out. Baba. Totoo. Gising ikaw. Paahon din paano ito? Kaya. Keep left. Left ka lang yan. Left pa lang. Oh my God. May mga ano pala. Dito na yung po niya maganda, oo. May mga bayad naman kasi yan. Hindi yung papa ko dito na galing. Pero na ano niya, nasa work windows niya. Ay, paano natin bibigyan yan? Ang dami-dami. Baba tayo. Ay, dito. Pwede ba kami? Meron po dyan park, kuya. Oo. Doon sa unahan. Hindi tayo hindi pwede kasi ano dito, kumpulan ka dito. Talanganin mo. Pinaganda pala ito, ginawang tourist spot. Tourist spot to. Talaga yun. Mahal doon. Siguro talang kasi yung bababa doon. Yun lang exciting dito. Cute. Ang sarap. Ay, nanay. Hindi nakita nito ito. Ay. Tolog-tolog ka, G.I. Pure honey. Oh, mga honey. Honeybee. Niluto na yan. Pure. Pure sukat. Ha? Niluto na yan. Oo nga, ito lang. Palang Diyos ko, ilan niya siguro. And then, pababa ito. Going down, down. sus, puro may bata naman dito. Kasi Ingat batang po. bata. Yeah, here, dito na. Dito lang kami. Just very exciting dito eh. Malapit na tayo guys. Yeah.
Ah, Mga lugar yan dito sa Quezon. oo nga. Candelaria, Camanawa. So yung mga pangalan guys na makikita nyo sa bawat baitang hagdanan, ito yung mga pangalan ng lugar dito sa Quezon. Paakyat kami ng parang anong tawag dito, temple ba to? O church, small church I think. Ayan. Hi guys! Hi mga kalugar ko dyan, mga Uragon. So ngayon, andito na tayo sa taas ng protected landscape dito sa Atimonan Zigzag Park. So ito yung kanilang mini park dito. So as you can see, meron silang name plate o name tag sa bawat halaman dito. So ito yung kanilang small park here. Ayan. So bawat bali ang tawag nila sa lugar nito is herbal park. Ayan. So makikita nyo may mga name tag yung mga puno. Halimbawa katulad nito, this is Kalantas. The scientific name is Tuna, Kalantas, Mir, and Rolpi. Ayan. So ang gandang tingnan guys. Talaga walang papalit talaga sa Mother Nature. Wala talagang papalit sa kalikasan. So kahit ano pang pag-unlad, kung masisira naman ang kalikasan, 'di ba? So napakaganda. Sana for 100 or 1,000 years, I wish natin na maprotektahan talaga ito ng syempre ng pamahalaan ng local government. Kasi ito talaga yung nagbibigay ng kagandahan ng protection sa ating environment, sa ating kalikasan. Especially today, 'di ba, na meron tayong struggles pagdating sa climate change. So, yung mga punong ito ay nakakatulong para para maiwasan natin yung paglala ng climate change. Ayan. So, ang ganda talaga guys ng lugar. So, kung sakaling maliligaw kayo ng Quezon, please bisita rin kayo dito sa Atimonan Zigzag Park kasi talagang may enjoy nyo ang natural beauty of nature. Ayan guys, see you around. So bababa na kami guys mula dito sa Herbal Hall. So yung nakikita nyo doon ay imahe o image ni Mama Mary. Yun yung Nuestra Señora de Dolores. Nuestra Señora de Los Angeles. Ayan. So isa siyang malaking image ni Mama Mary dito sa Atimonan Zigzag Park. So kung meron kayong time or chance na dadaan dito, huwag niyo kalimutang bisitahin itong park na to. Para lang ma-refresh kayo. Hangin pa lang guys. Fresh air pa lang, sold na kayo. Nawala sa Metro Manila, 'di ba? So mas maganda na ma-experience nyo rin siya yung environment, natural environment dito. Ayan guys. So I hope meron kayong information na nakuha mula dito sa video na to. Especially kung meron kayong private car, mas maganda na mag-drop by kayo dito. Ayun lang guys. Mula dito sa Atimonan Zigzag Park. See you around. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what Oh my God! Oh.
Sali mo Going nga sa kabila eh. Gandaan lang, gandaan lang. Yes, going down. Baka tumaginin. Yan, yan yung mga nature. Yes. Wow! Ganda Gift na! of nature. Ayun pa, may flowing water pa. Ay, ay, ay. Yan. Ay, wapo. Biyaya ng kalikasan. Yes. Dito lang sa Dito lang sa Quezon Memorial Park. Quezon. Atimonan, Quezon. Maria. Wala pa kami pera. Kotse lang po. Ang humble naman ng mga yun. Walang pera, nakakotse lang. Merry Christmas to... Bigyan natin yung orange. Ay, sabi niya wala. Yan naman na lang tama. Dami mo. Parang sa isang ano lang, sa plaza lang. Lang sa Doon ang mababa po. Ngayon bawal na. We are now at the Atimonan Municipality. Pinamaan. Ano yan? Yung barbecue natin malamang magihan. Totoo na yun. Adobo na lang. May ihawan man nga kasi inay doon po yan. Bicol, Bumaka. Atimonan. Lapit na tayo sa Bicol. Ano ba Ay, siya baga. Nakasaan. Ayun tayo do. Atimonan Seawall. Yung pahiyas This nila. is the That Nazareth. town proper of Gumaca, Quezon. Pero maganda dun. Grabe, aakating mo talaga yung mataas na ano. Yung look ba, yung pahiyas